So ayun, dito na nga kami sa meeting place. Hanapin ko lang si Ron. Ayun na si Ron. So yun, nandito na kami sa may Asinggan. Ayun oh, ganda ng ang ganda na sunrise. 20 minutes later. Alright, good morning ulit mga guys, mga sir. So tapos na kami doon sa Asinggan proper, town proper. So ito na kami sa highway papuntang Santa Maria, Tayug. Ayan, so dapat tayo dito guys, marami dito ang bilihan ng mga mais. Yan, mga nalaga, tapos hindi. So kung pauwi kayo ng Ordaneta o ng somewhere Asinggan or somewhere western part ng Pangasinan, ayun, pwede kayong mag stop by dito, bili ng pasalubong. Yan. So sari-sari naman yung mga kanila dito, mga benta nila, mga pasalubong. And makailan lang bumili kami dito ng isang pack ng mais pasalubong. Ayan. So time check 7:39, approximately mga 17 minutes from Urdaneta to Asinggan ang biyahe namin. So dito na kami sa baba ng tulay mga sir. So nakita nyo yung Karatula, straight going to Santa Maria, right going to Manila, and Tayug going to left. So since pumunta kami sa San Nicolas, which is Tayug to San Nicolas, dan kami ng Tayug, punta kami sa kaliwa. Ayan, so fortunately wala pa namang mga bantay. And ito nga yung route papuntang Tayug. So isa pa sa mga pinupuntahan dito is yung sunflower farm, or yung tawag nilang Tayug Eco Farm. Papakita ko sa inyo mamaya kung saan yung daan papuntang Tayug Eco Farm or Eco Park pala, sorry. 23, hopefully makapunta kami doon sa San Nicolas ng alas 7, pero try lang natin ba. So going to intersection na kami dito sa left and right. Left papuntang Tayug, yan. Right papuntang somewhere Manila, I think. So dito guys merong checkpoint, pero hindi naman sila nag-check. Okay, tignan natin kung i-check tayo. Nilalamig si sir. Shoutout nga pala sa mga pulis natin, mga sundalo natin, mga nagbabantay, diba? Kuyat sila, of course. Yan, batian lang ulit. Yan. Shoutout nga pala sa mga pulis natin dyan na patuloy na nagsisigurado, ninigurado ng ating kaligtasan sa daan, of course, making sure that health protocols ay nasusunod sa bawat lugar, di ba? Yan. So, shoutout sa kanila kasi puyat sila. And of course, wala silang masyadong tulog. So syempre kung nakita natin sila at pinahintay tayo, mag-cooperate tayo kasi nga we're just following the health standards. Okay, sana malinaw yung audio natin. Yan, dito na guys yung papuntang Eco Park. Bilis kasi namin eh. Yan, sa ZLP na ZLP na yan o, gas station, yung mismong tapat noon na kanan, at sa mismong tapat noon may daanan pa loob. Balik kanan yun. Pasok lang kayo, dire-diretsuhin nyo yun, makikita nyo na yung Tayug Sunflower Eco Park na directions. Doon na yun. So dire-diretsuhin nyo lang yun. Be patient kasi nga yung papunta
medyo long yung route niya. Pero yung pabalik, yung exit nun, shortcut. Kumbaga yung pinuntahan nyo papasok doon sa Eco Park, sa entrance, o yung ruta niya papasok doon is, kumbaga, 1/4 lang nung exit. Kaya medyo matatagalan ka talaga sa, oh, sakit na. Matatagalan ka talaga sa ruta niya papunta sa mismong Eco Park kaysa dun sa exit. A few moments later. So andito na kami guys sa mga sir sa San Nicolas town proper. Yan. So konting-konti na lang na kami sa paanan, di ba? Aha. Nakita ko na, sana wala pang guardia doon. Oh yes. Walang guardia. Sana wala din doon sa taas. Sana wala din. Doon sa barangay hall kanina, doon sa yun nga. Kanina doon. Nakakalagpas natin. May guardia doon. Tanod. So, sila yung nag-prohibit sa taas. Alright. 1 hour later. So yun guys, nandito kami ngayon sa tuktok ng Malico. Papuntang Nueva Vizcaya na to at kasama natin si Ron. Yan, shoutout sa iyo Ron. Advice lang namin kung pupunta kayo dito sa lugar na ito, magdala kayo ng makapal na jacket. Kasi parang bagyo talaga yung kanya, bagyo feels talaga. So kita nyo, madami ng pine trees ba yan? Yan, pine trees dito. So kasama natin syempre yung sniper natin, then yung Honda Click ni Ron. Yan. One eternity later. So try namin umakyat dito. Ingat-ingat lang. Aming dadaanan. Di talagang konto parang dinadaanan din sa yung suksik. Kapag alakas lang ng loob mga sir. Kita nyo yung ulap doon, gumagalaw na. So yung nafe-feel naming lamig dito, actually ulap na. Hangin! Kumusta yung motor natin? Lakas na namin! Kapit muna tayo. Totoo lang guys, malakas yung hangin. Upo muna tayo. Maganda mag-picture doon. Pero wala ka pag-awa. Nakakapitan. Lalamig ka eh. Grabe. Ang oras natin is nasa 7:30 na ata. 7:30 na. Pero yung lamig, grabe. Bangin na actually ito. Ayun. Siguro gagapang kami papunta doon. Gagapang muna kami, tapos kasi wala kaming makapitan doon. Nanginginig pati yung ano. Grabing lakas. So kung nahulog yung gadget mo dito, kalimutan mo na lang. No? So shoutout nga pala sa Johnson's Baby Oil. Pero Johnson's Baby Oil, dapat pag gumawa ka ng baby oil, yung mainit na.
bababa na kami. Medyo risky lang. So, worth the fun experience. So, pasensya guys kung yumahinig pa na ako yung camera kasi talagang nanginginig kami sa lamig. Tsaka malakas yung hangin. So kung inampas ka dito ng malakas na hangin, umpo ka na lang kaya humiga ka para hindi ka kan. Oh crap. Iko ba yun? Watch out. Watch your steps guys. Ayan, so humina naman na, okay na. Siguro tatlong phase, 1, 2, 3. Pero video na. Yung dinadaanan mo ako. Ayan, so maganda yung spot natin. Bawal mahilo dito kasi pag nahilo ka, wala. Trail to, oh. Papansinin mo may daanan talaga dito. Ay, wag na. Ay, hindi naman nakalbo ito. So parang naging picture pa. Bawal matisod po. Pag tisod ka, dire-diretso na. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Lakas ng hangin. Mobay pa sa sigaw. Hampas pa more. Hampas, sir. Ganda magtambay pala. Dapat yun guys, pagkatapos nyo magklase, dito tayo tumatambay. Yan, pagkatapos ng konyo, maglinis sa mga gardens nyo, punta kayo dito kayo tumambay. Malamig, huwag na sa mall. Huwag na sa SM, mas maganda dito. Mas malamig. Oo, mas malamig. Mas tahimik pa. Kalang, delikado. Yun, medyo malayo-layo na yung namin napuntahan namin. Nasa tuktok na kami ng tuktok. At kung papansin nyo, doon na yung clouds. Doon na. Yan, so first time namin pumunta dito ni Ron at yun, nabigla din kami sa sobrang lamig. Dapat nag-jacket na lang kami ng makapal o kaya naman naligo kami ng langis ng baby oil para hindi masyadong hindi mo ma-feel yung lamig ng dito ng hangin. At yun nga, pag pumunta kayo dito, medyo mag-ingat-ingat kayo kasi super lakas ng hampas ng hangin. Baka kayo dito matulak. Eh puro naman dito bangin. Yun. Huwag kayo masyadong dito. Tag na dito. Mag-ingat pala kayo, mag-ingat kayo ng super duper. Yan. Recommended sa mga risk takers, sa mga matapang loob. Yan, sa mga payat na katulad ko, ako yung pumunta dito, magbaon na kayo ng baby oil. So, andun pala yung mga motor namin. Doon, wala ko makikita dito sa so, may mga village doon. Hindi ko alam kung hanggang saan tayo pupuntahan namin kasi daang
kaya na yun. At pagdating doon sa part na yun, wala nang pan, wala nang kaanong semento, puro na na pinaplansya pa rin inaayos. So ito yung pinaka highest peak na kuha natin, highest na point na kuha natin na tina-travel natin. So kung titignan nyo doon lang, sa part na yun, yan, bumababa na yung yan, nahulog. Bumababa na yung kondo, no? Bumababa na yung ulap. Yan. So, yun nga. Nasa pinakatuktok na tayo ng mountain range na to. At feeling mo maambon, pero sa totoo lang, water kon yun. Water vapor. Sa ulap yun mismo. Yan o. Ulog ulit. Bumababa yung tawag na dito, yung water vapor, yung clouds pala. Silipin natin kung anong meron doon. Aha, so malayo yung rocky road din tong napuntahan namin. Paakyat, parang nawawalan na kami ng pag-asa, walang katapusan eh. So ayun, maybe walang katapusan ah. May packet pa ata dun oh. Kano yan, Panay Vizcaya na yan. Pero may linya na ng kuryente dito, kanina wala, di ba? So usually pag may mga linya na ng kuryente, medyo malapit na sa mga kanyan, sa tawag na dito, sa sibilisasyon, gano'n. Pero sa totoo lang, nasa pinakataas na tayo. Kung pupunta pa tayo doon, mamimit na natin yung cloud. Dito pa lang, bungad pa lang to eh. Parang yung Baguio feels na yun. Malayo pa pero hanggang doon pa oh. So, ayun nga guys, time check is 9 o'clock pero advance ng ilang minutes yung aking orasan dito sa aking motor. Mga approximately nasa 8:53. Yan yung aking So, downhill gaming na kami. Tapos na kami dito sa taas. Unending kasi yung pataas, talagang nakakaumay yung taas niya. Nasa kalahati na kami ng San Nicolas to Santa Fe, Nueva Vizcaya. Yan. So again, nasa boundary na kami. Halfway na kami actually. Bisaya ka man do. Halfway na kami ng papuntang Nueva Vizcaya, Santa Fe. Yan. So, yun nga, San Nicolas to Nueva Vizcaya. Nasa halfway na kami. So, kung lulusot kami ng ngayon ng Santa Fe, dire-diretso ng Nueva Vizcaya, then left lang, that is Itogon Benguet. And yun nga, naumay na kami. Nasatisfy naman na yung aming tawag na dito, yung aming curiosity, of course, yung aming nasatisfy na kami talaga, yung nasatisfy ng loob namin. So we decided na bumaba na. At yun nga, nakakaumay din yung rocky road na ganito, minaayos na road na ganito. At ayun, so dire-diretso lang kami. Alalay lang kasi nga bangin ito, tapos pababa. May piyok na ako Yun, so ginagawa pa yung kalsada dito, kung makikita niya guys. At ayun,
Ganda ng scene. Daming pineapple trees. Pine trees! Gutom na, hindi pa kami nag-breakfast. 9:02 na. At yun nga, pagbaba namin ng Tayug or ng San Nicolas, diretso kaming Tayug. Then we'll have a breakfast doon. Gutom na kami, pahinga din, then saka na lang kami siguro uuwi. So yun lang yung pinuntahan namin dito, pero worth the wait, tsaka worth the travel talaga, kasi nga bira kami makapunta sa mga ganito, top of the mountain. Tapos yun, medyo nakaka-thrill kasi rocky road, disementado, at of course likabok nun malikabok na actually yung camera natin. Ayan, so downhill gaming lang muna kami, iwas waswasan kasi nga rocky road, malamig. 9 o'clock na guys, pero yung lamig pa rin, hindi pa rin nagbago, ganun pa rin. Kanina may nakita tayong dito na balat ng ahas. Saan na yun? Yung balat ng ahas dito, tinabi ata or banda dun pa, alam ko nasan na. Ang bilis mag downhill nito na Niron. So siya lang pala kasama namin, hindi nakapunta si Sir Alvin. Enjoy naman, talagang nakaka-thrill at the same time na amaze kasi ang taas-taas nito. Grabe, ayun, yun pala yung kwan, lupos ng ulog, balat ng kwan, balat ng ahas. Kanina meron kaming nakitang naglalakad na kwan ng mama. Ayun, yun yun lalakad na mama, punta daw siyang Bulacan. Unfortunately di natin alam kung taga saan siya, kung construction worker ba siya dito o hindi, or resident siya ng village na matatagpuan dito o hindi, kasi layo. Kung susumahin mo, malayo yung pupuntahan niya, bababaan niya. Kung galing siya dito sa taas, mga ilang kilometro pababa, tapos naglalakad pa siya, tignan natin kung maabutan natin siya mamaya sa baba. And of course, siguro naka-action cam naman tayo just in case may mga uncertainty na mangyayari. At least protected tayo, may do-document natin yon. Yan, so dito na kami sa kuan, sa may road. No, kaya? Ito kaya? Sumayad ka? Ayun, no, sayad nga. Uy, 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 uy. Ayun. Sayad? Try mo dito sa kabila. Ayun, di naman. Yun. Diretsahin mo na. Sige lang. Oy, ingat. Nay, sumayad. Nakain konti. So again, welcome back mga sir. So pauwi na kami.
So we're back. Nandito na tayo sa Urdaneta City. At yun nga, we are on our way home. And yun, time check 12 o'clock in the afternoon. At kakahiwalay lang namin ni Ron. Salamat Ron. At yun nga, enjoy namin yung mountain trip namin sa Malico, San Nicolas, Pangasinan. And ayun nga, maraming salamat. At sana patuloy kayong manood ng aking mga videos. Sa mga magpapa-shoutout dyan, comment down lang kayo doon sa comment box, comment section, and we'll try to shout out you on our next video. So hanggang dun muna ngayon ang ating vlog. Always keep safe, ride safe. Shoutout nga pala sa SKRC family ko dyan. At lahat ng mga nagmomotor, tayo lahat ay mag-ingat sapagkat hindi pa tapos ang ating laban pagdating sa COVID-19. And keep in mind that always keep safe. Huwag kakalimutan ang health protocols. And of course, kung nagustuhan nyo yung vlog na ito, please like, comment, and share na rin sa mga friends ninyo. At sana magkaroon din kayo ng time para makabisita o kaya makapasyal doon sa Malico, San Nicolas, Pangasinan. Ay sir, napakaganda po doon. And magdala kayo ng malamig na partner. Kasi pagdating doon, mas lalo pa siyang lalamigin. Kung cold na siya sa'yo, mas magiging cold pa siya sa iyo kapag katapos niyong pumunta doon. So hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming salamat sa lahat ng suporta. Always keep safe, ride safe. This is Kuwik TV signing out.